welcome back to my YouTube channel. Alright, thank you so much guys for everything, and of course, ayun po, for our topic of vlog for today is about motorcycle parts. So, since ang dami pa natin mga friends, ang dami natin ibang hindi pa rin medyo marunong about how to recognize or identify the motorcycle parts. So, this is the perfect time for you to recognize. I'm gonna teach you guys magkakaroon tayo ng motorcycle parts tutorial. So, we're going to recognize or identify yung mga parts ng motor para madali lang po kayo bibili kayo ng madali lang po yung ma-identify para malaman ko ng search ready ka agad kung anong parts ang bibili nyo. Kasi basically, yung mga iba kasi pag binuutos ng mga parents nila, so yun, hindi po nila alam kung ano ang tawag sa parts na yun. So this time, I hope matulungan ko kayo guys kung ano ang parts ng motor ang kailangan nyo bilhin para sa atin. Just in case, pag nasira o kailangan replacement doon sa motor nyo. So, this guys, ipapakita po natin ngayon kung anong tawag doon para right after pagdating nyo doon sa mismo motorcycle store or shop na yun, alam nyo kaagad kung ano ang bibilhin mo. So, this is only the basic motorcycle parts na pwede nyo mabili sa mga malapit sa area ninyo. No? Pwede kayong pumunta sa mga shop na malapit sa area ninyo. And also, I will give the SRP o yung mga estimated price lang po. Yung kung magkakano po ang halaga na mabili niyo for that parts ng motor. So, ito siya guys, hindi po siya ganun ka kompleto. But at least this is all the basic yung kailangan niyo guys na maano po. So, basic lang po siya. Hindi yung pinapalahat lang po. So, ito lang po muna for the main part ang maibigyan natin sa inyong mga motorcycle parts po. So, yun guys. Basic lang po ang ibigyan natin para sa iyo para alam niyo po. And of course, yung SRP kung magkakano po yun siya. So, yun. Para at least meron kayong idea kung magkano po yung mga parts na yun. Kasi mayroong mga problem din sa mga motor ninyo. Pwede po nyo itusan yung mga anak ninyo. Pwede po ang kaibigan nyo. Ang sabihin mo lang ganitong parts para alam nila agad yung parts. And yung mga specific po na parts ng motor kung pang-view ba or wrong. Please never 135 so and so on. So yun siya guys. Yun po ang magiging vlog for natin for tonight or today. Right. So there guys, please watch this. Alright, so guys, ang ating vlog for today is about the identification or we're going to recognize the motorcycle parts. So there, we will start from here. Alright, so this is what we call side mirror. Ayan. Ang SRP nito is approximately nasa 100 plus po yung SRP. And then, next is the handle grip. So, depende po yung brand po ng ating handle grip. This is, price naman ito guys, is nasa 100 plus din. Let's say 180 or 200 pesos. And the next is the lever. Ang brand nito is RCB and stock po siya. Tapos pwede po magkakaroon po tayo ng replacement about the lever. So meron siyang nasa 350 pesos per ano po siya set. So replacement lang po yun siya guys. So next is meron tayong axle cup. This is what we call axle cup. So both side meron siya here. And then of course, meron din tayo dito sa right side. Both side meron siya. Axle cup ang tawag dyan. So guys, ang SRP naman ito is mabibili mo lang siya worth 100 pesos. Depende sa store o sa mga motorcycle parts. Meron din siyang 150 pesos or let's say 200 pesos. Set na po siya. Left at saka yung right niya. So next is yung gulong po natin. Ito, this is rim 14 kasi isang model po natin is Mio. So, ito siya. Kailangan rim 14 po siya. So, ang brand po niya ay RC. So, depende po sa brand ng isang gulong. So, ang size naman ito guys is 70-90 by 14.
Ayan, so estimated price po natin dito, since tubeless po siya, hindi siya tube type, nasa 500 plus or 600 plus. Medyo mahal kasi guys pagka may ano po siya, yung tubeless. Next guys is the caliper set. Eto, this is what we call caliper set. Set na siya kasama dito pataas. Pero pagka ito lang, caliper lang siya. So yun guys, caliper lang ang tawag dito, nasa 350 or 500 plus po siya ang estimated price po natin. Next is this. Ito yung tinatawag natin this. This po siya ng Mio. Kasi yung mga this po natin meron pang XRM, Rider 150. So this time guys, meron tayong this. This is for Mio. Ang SRP naman niya siya guys is nasa 1,000 pesos or 1,000 plus po siya. Alright, so next is meron siyang headlight. Ayan po, yung headlight bulb. Ito po siya sa loob. Dalawa po siya, meron sa left at meron din sa right. Ayan po siya. So ang gamit nating headlight bulb is stock lang kasi guys, stock lang ang gamit nating lens, kaya medyo mura lang po siya, nasa 35 pesos, very affordable. Pero pag gagamit tayo ng LED na headlight bulb, yung let's say meron siyang blower or depende sa tatak, meron kasi may kasamang park light, so medyo expensive siya guys, nasa 500 plus po yun siya. Pero maganda naman siya, LED, puting-puti siya. So yung lens po natin ngayon, ay ano lang siya, stock. So medyo may pagkayalo, kaya medyo ano lang, affordable, mura lang po siya. So 35 pesos lang po siya. Ayun, so ang next natin guys, dito kasi pwede tayo maglagay ng matting, yung floor niya pwede tayo maglalagay from here tapos dito. So yun, para dagdag decor or dagdag forma sa motor natin. So pwede tayo maglagay ng tinatawag nating matting. So sa matting naman natin ilalagay dito from here, buong ano dito, buong floor pwede tayo maglagay dyan. So ang matting price naman nun is nasa 350 or 300 plus mahigit. So yun. Next is meron tayong emblem. Ito yung word na Mio. Emblem ang tawag dito. So very affordable lang guys, sa 100 pesos lang po yung emblem natin. Ayan, emblem. Nakasulat lang po siya Mio. Ididikit mo lang siya, sticker kasi siya eh. So this is what we call emblem. And of course we have also here the seat cover. Brembo yung design, seat cover. So iba-iba po yung design ng seat cover natin. So in my case, meron tayong sample dito for Mio. Brembo kasi orange siya. So definitely I also consider the color kasi yung motif po ng model natin ng motor is color orange. So I go for orange. So this is guys, nasa 200 plus or 200 pesos po yung price ng seat cover natin. So next is the plate holder. Meron tayong plate holder. Ito siya, yung tinatawag nating plate holder. Siya yung nag-hold ng plate natin. So yun, mura lang siya guys, nasa 80 to 100 pesos lamang po isa. Ayan, dito siya from here, 80 pesos. Then bolts, ito, para kailangan natin ng bolts para maikabit yung ano ng motor natin. So each bolts worth 20 pesos for SRP. So SRP po niya is 20 pesos or 20 plus po siya. Very affordable. Medyo nag-fade na siya pero okay pa naman. Color orange. Alright, next is the stoplight bulb. Nasa loob po yung ano natin, yung stoplight bulb. Ito siya guys. Ayun po yung stoplight natin. Nasa 100 plus po siya. 200, 180, 200 po siya. Mabibili mo lang siya guys for 180 to 200 pesos. So very affordable po siya. So yun, pwede kayo maghanap kung mayroong malapit sa inyong area ng mga motorcycle shop. Pwede kayo mag-ask doon kung meron silang LED na stoplight bulb. Alright, so yun siya guys. Next is we have also here the shock
shock po siya. Ang tatak po natin ngayon yung RCD. So, medyo expensive po siya. Kasi RCD po yung gamit natin. Ayan. Pero yung shock natin ngayon guys, magkaiba-iba kasi this is for shock for Mio. Sa likod po siya, isa lang. So, medyo expensive na to, 1,000 plus or 900 plus or 1,000 approximately. Pero pinaka-ano talaga niya is 1,000. So, pwede kasi sa guys, pwede rin kayo tumawad if how much talaga yung nagiging price po ng shock natin. Sa Mio kasi medyo expensive compare sa mga ordinary shock. Kasi meron din tayong ordinary shock, mas mura po yun. Pero hindi siya applicable for Mio. Alright, so next is this one, footrest. So, pwede natin itapak yung paa natin. Dyan. Pwede natin siyang i-fold. So, this guys worth 200 pesos or 180 or 200 pesos. Yun. So, pag pumili kayo guys, para medyo makatipid tayo, pwede po kayong tumawad. Okay lang po. Okay lang tumawad siya. So, yun. Footrest. Ayan. Footrest for Mio. Next is here. The side stand for Mio. Ito, side stand. Ito lang po siya. From here, side stand. Kasi sa side lang po siya. So, wala tayong center stand ngayon. So, we're going to use side stand muna. Ito siya, side stand. And of course, yung kasama po niya, ito, side stand spring. Side stand spring. Yeah. So, next is, we have also here the Mio hook. Ayan. Mio hook po ang tawag dito. So, kung meron tayong gamit, pwede natin isabit dito para hindi siya nakaka-distract sa atin. Ayan. Isasabit natin dito. Mio hook. Yan naman siya guys. Ang price po nasa 150. Basta 100 plus po siya. Ganun. 120, 150 pesos yung Mio hook po natin. Alright. So, mga sticker naman, it's a very affordable also. Depende sa klase ng sticker. Meron tayong sticker na maliit. Meron din malaking sticker. So this one, mabibili mo lang siya guys, yung sticker natin for 10 pesos to 20 pesos. Very affordable. Okay, pwede tayong mag-decode ng any design. Marami tayong magpagpipilian. So, next is here, we have also the cable. Throttle cable. Yung wire, mag-start siya dito. Then, pataas ko siya. Here, throttle cable. Mio Racing. Maraming brand. Meron tayong brand ng crayon. Meron tayong brand ng raceways cable. So, guys, yung price ng raceways or crayon cable natin is very affordable. Nasa 80, 70, or 70, 80 pesos ko rin. 70 pesos, 80 pesos, or 100 pesos. So, very affordable. So, yun guys, kailangan natin ng throttle cable para tumakbo naman yung motor natin. Alright. Next is gulong natin kanina. So, tapos na siya. So, yung ano po natin, yung size ng gulong natin is 70-90. Ayan po. 70-90 by 14. So, in my case, sa ginawa natin ano ngayon, ito yung sa front. Sa front ng gulong, 70-90 by 14 yung size. Next is sa likod naman niya is same lang sila ng size. Ang ginawa ko same lang sila. Also 70-90 by 14 yung size ng gulong natin. So pinareho ko lang siya yung sa unahan tsaka yung sa likod natin. So pero guys, kung gusto na naman yun ng pwede rin siya mas mas maliit. Mas maliit yung unahan compare sa ulihan. Ganun ang usually ginagawa nila. Pero depende sa inyo kung anong mas gusto nyo prefer yung size ng ng gulong ng motor nyo. Sa in my case kasi same lang sila, 70-90 by 14. So guys, this is tubeless. Hindi po siya tube type, pero pwede rin siya lagyan natin ng tube type. Pwede din tayo maglalagay ng tube type. Mas mura po yung compare sa ating tubeless. Ayun, so guys, I hope meron kayong natutunan sa aking vlog for today. And then kung meron kayong comment or tanong regarding sa mga prices, if anong dapat pang tawag sa mga ibang parts ng motor, please don't forget or don't hesitate to approach or comment down below para sasagutin ko po lahat ng mga tanong niyo. Alright, so yun guys, kung meron kayong tanong, actually marami pa po itong mga switch. Ito yung mga switch natin. Pwede rin.
So we have also here the speedometer gauge. Malalaman natin kung ilang kilometer per hour yung lakas at takbo ng motor natin. So, ito po siya. So yun siya guys, yung mga na-mention ko po kanina is a basic parts ng mga motor. So para kung utusan kayo ng mga parents niyo, yung mga medyo hindi pa kabisado yung mga parts ng motor, at least you have already idea kung ano ang bibili niyo ng mga parts ng motor. Kasi basically, some of our friends, sa mga ano natin, hindi po nila kabisado yung parts ng mga motor natin. Next pala guys, ito siya, fan cover. Ito kasi stock siya. Pero meron tayong mga replacement for that worth 350 pesos. Or depende sa shop kung magkakano. Pero mabibili mo lang siya, estimate price ko lang siya, even sa 300 plus po yung ano natin, cover. So ito siya, nasa 300 plus po siya. And next is yung yayaman yung bolts natin. Ito siya. We have here, we have also here. So this yayaman yung bolts is ordinary lang siya. So very cheap po siya, affordable. Nasa 35 pesos po siya. Or nasa 30 plus po yung SRP po natin sa mga yayamanin bolts po natin. Pero depende po, this is only class A or replacement. Ordinary lang po siya. Kaya medyo mura po siya. Next is this one, dipstick. DBS. Dipstick ang tawag naman dyan. So yun naman siya is very affordable. Nasa 25 to 30 pesos po ang isa nito. So, meron siyang iba-ibang kulay. Meron siyang orange, merong blue, puti. So, in my case, we have also here yellow, green. So, yun. Kung meron kayong tanong po regarding sa mga prices, sa mga parts, huwag po kayo mahihiya. Pwede po kayo mag-comment sa baba para sasagutin po natin yun kung magkakano po at saan po yung mga pwedeng location na kabili. So yun guys, I hope meron kayong natutunan sa ating vlog for today. So, yun po siya yung kabuuang design. So yun guys, thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe, like, and share my video. Thank you so much guys. Keep safe.